Hi dear, welcome back to my channel. Before I start the video, meron nga po pala tayong giveaway that's worth 1,000 pesos. Mechanics is on the description. If you want to join, like, comment, share, and subscribe. Okay guys, pakibasa ng mabuti po yung mechanics po ng ating raffle. So para mabalid po ang inyong lahat ng mga entry. Okay, so let's go to our video for today. So as you can see guys, we have here the earn plane. So yan, you can download here on the Play Store. So wala po kasi siyang referral link, so pupuntahan nyo po siya mismo dun sa Play Store. Okay, so download nyo lang Earn Planes. Ayan, so as you can see, meron na po siyang 4.4 reviews. Ayan, 4.4 star, and meron na siyang 10,000 loads. So bagong app lang ito, na legit app na bagong labas. So you can redeem every day, lots of coins and easy games. So maglalaro lang po tayo dito. Ayan, so ayan, it's a very entertaining application, sabi ni JGTV application. I thought this is a scam, but it is 100% legit. I already cashed out 3 times and I'm waiting the 4 times. I hope the another payment amount will be available. So, ituturo ko na po siya kung paano siya laruin. So, play nyo lang po. Ayan. So, install nyo lang siya. So, made in Unity. So, maglalaro lang tayo ng games ito. So, Earn Planes po yung title ng app na ito. So, click nyo lang po yung play. So, as you can see, meron kayong makikitang airplane dyan. So, i-click nyo lang yon. So, kailangan ng tatamaan nyo ay yung mga... So, ganun lang kadali yung ayan. So, ingatan nyong huwag matamaan ang block kasi nagigame over po. Ayan. So, kailangan iwasan ninyo. At yung mga peso lang ang ating i-collect. So, yun. Nakakataas na tayo. Oops, nag-game over tayo, natamaan ulit. So, kapag nag-game over, may lumalabas na ads. So, ito pa yung mga ibang way po para maka-earn kayo na mas marami. Click nyo lang po yung shop, and then dito, i-click nyo lang po yung get reward na 20. So, yun, magwa-watch lang kayo ng mga ads po dyan. So, i-click nyo lang po siya. So, yun, may mga ads. After watching the ads, X nyo lang siya. So, as you can see, nadagdagan yung score natin. So, plus 20. So, the more na mag-watch kayo ng mga ads dito, add siya ng ad ng 20. So, non-stop naman siya. So, mas madali siya maka-earn kaysa maglaro. So, get reward lang kayo. Mag-watch kayo ng mga ads. So, 20 ng 20. So, ganun lang po siya, guys. So, pwede rin nyo rin basa. Etong mga unlock na ito yung parang magpapalit kayo ng airplane. So, wag nyo na lang kayo magpalit ng mga airplane. So, mas okay na yung gamitin na lang natin yung coins natin kapag nag-cash out tayo. So, yung para click nyo lang po yung gift card para makapag-cash out kayo dito sa app na ito. So, ito po yung lalabas na yan. So, pwede nyo kayo mag-cash out through Gcash, 2P, HP, 5PHP. So, yun. So, kapag naka-cash out na kayo ng 2PHP, so next na nun is 5 pesos and 10 pesos. So, pwede kayo mag-claim ng inyong payout every day kapag may mga coins na kayo na worth 1,125 points and 4,450. So, ganun. So, X nyo lang siya. So, ganun lang mag-cash out doon. And then, read nyo rin to kasi meron sila to read carefully. Redeem rules is 1 to 2 day process of payment. And do not cheat on your points. So, ito, basahin nyo na lang siya. Do not click gift card button if you don't have enough points to redeem. It will refresh the timer. The minimum points is 1,125. So, ganun lang. Okay, that's it for today guys. Thank you so much again for watching, and I hope nakatulong ang video na ito, and download nyo na guys sa Play Store sa Earn Planes. So legit itong app na ito. Alright, thanks guys, and see you soon till our next video. Ciao!